prutas, saka Huwebes Santo, madalang mga namimili. Ayan, oh. Ganito ang Huwebes Santo dito sa amin sa Valenzuela City. Yan, andun lahat ng tao. Oh. Ha? Pila-pila. Madaming tao. Ito naman sa baboy, ang aking munting kabuhayan. Madalang. It's good kasi nandyan pa rin, nananatili pa rin yung pamahiin ng mga tao. Pagka mahal na araw ay bawal kumain ng baboy, pero meron pa rin iba makain ng baboy, pero yung mga karamihan ay isda. Ayun. Yan, umiiral pa rin ang nakagawian ng Pilipino. Pag sa baboy, medyo madalang na ang bumibili. Tignan nyo, andun lahat ang tao sa isda. So that's good na mayroon pang pamahiin pa rin at sinusunod yung mga kinaugalihan ng mga sinauna na bawal kumain ng baboy. Puro isda ang binibili. Yan. Paano yung wire? Yan. Mga katambayan. Meron din namimili pa isa-isa na baboy. Kanong 240. Yan, meron pa rin pa isa-isa namimili ng baboy. Ano? 151. Siwan. Saya. Yung aking junior, yan, tinetrain ko para sa kabataan niya pa ay marunong ng maghanap buhay para iwas siya sa mga masasamang bisyo. Dito ko siya pinagko-concentrate, tinetrain ko siya. Yan. Magaling na siya. Oh, diba? Pwede ka lahat lang ba? Yan. Maraming salamat po, Lakay Music Lovers at Lakay Romy Vlogs na ngayon. Thank you. God bless you all.